Naglalagas din ba ang yung buhok? Ano ang mga ugat ng pagkalagas ng buhok? Hindi lamang iisang dahilan. Ang mga nag-trigger dito ay mula sa mga kondisyong medikal, tulad ng kung ano ang yung kinakain. Minsan ang mga doktor ay hindi makahanap ng isang tiyak na dahilan, at para malaman natin kung ano ba talaga ang maaring dahilan ng pagkalagas o pagnipis ng buhok ng isang babae. Una, mga problema sa thyroid. Ang hubis butterfly na glandula na ito sa harap ng iyong leeg, ay nagbobombo ng mga kemikal na nagpapanatili sa iyong katawan na umuugong. Kung gumagawa ito ng sobra o masyadong maliit na thyroid hormone, maaaring maapektuhan ang iyong ikot ng paglaki ng buhok. Ngunit ang mas manipis na mga locks ay bihirang ang tanging senyales ng problema sa thyroid maaari kang mawalan o tumaba maging sensitibo sa lamig o init o makapansin ng mga pagbabago sa iyong tibok ng puso 2 polycystic ovary syndrome kung ikaw ay may polycystic ovary syndrome ang iyong mga hormone ay palaging wala sa tamang epekto ang iyong katawan ay gumagawa ng mas maraming male hormones o androgen kaysa sa nararapat maaari itong maging sanhi ng pag-usbong ng labis na buhok sa iyong mukha at katawan habang ang buhok sa iyong ulo ay numinipis. Ang PCOS ay maaari ding humantong sa mga problema sa ovulation, acne at pagtaas ng timbang. Ngunit kung minsan ang pagnipis ng buhok ay ang tanging malinaw na senyales. Pangatlo, alopecia areata. Ang alopecia or ay nagdudulot ng pagkalagas ng buhok sa malalaking patak. Ang salarin ay ang iyong sariling immune system na hindi sinasadyang umaatake sa malusog na mga follicle ng buhok. Sa karamihan ng mga kaso, ang pinsala ay hindi permanente. Ang nawawalang mga locks ay dapat lumaki sa loob ng anim na buwan hanggang isang taon. Ang ilang mga tao ay nawawala ang lahat ng buhok sa kanilang anit at katawan, ngunit ito ay bihira. 4. Ringworm Kapag naapektuhan ng fungus ng ringworm ang iyong anit, nag-trigger ito ng kakaibang pattern ng pagkalagas ng buhok, makati, at mabilog na bald touch. Maaari din silang magmukhang nangangaliskis at pula. Gagamutan ito ng iyong doktor ng gamot na antifungal. Madaling kumalat sa pamamagitan ng direct contact, kaya suriin din ang mga miyembro ng iyong pamilya para sa mga sintomas. Prima Panganganak, maaari mong mapansin na ang iyong buhok ay tila mas mapuno sa panahon ng pagbubuntis. Iyon ay dahil ang mataas na antas ng hormone ay nagpapanatili sa pagpapahinga ng mga buhok mula sa pagkalagas. Ngunit pagkatapos na manganak, ang mga bagay ay babalik sa normal at ang mga hibla ay hindi mabilis na mahuhulog. Maaari kang mawala ng maraming buhok nang sabay-sabay. Maaaring tumagal ng hanggang dalawang taon bago bumalik sa normal ang iyong mga kandado anim. inom ng pills. Ang mga hormon na pumipigil sa ovulasyon ay maaaring maging sanhi ng pagnipis ng iyong buhok. Mas malamang kung mayroon kang family history ng pagkawala ng buhok. Maaaring mangyari ito kapag huminto ka sa pag-inom ng tableta. Kasama sa iba pang mga gamot na nauugnay sa pagkawala ng buhok ang mga pampanipis ng dugo at mga gamot na gumagamot sa alta presyon, sakit sa puso, arthritis, at depresyon. Pito, mga crash diet. You may lose more than weight with a fad diet. And if you drop 15 pounds or more, you might also shed some hair a few months down the road. Don't worry too much, it'll return when you're back on a healthy diet. Be prepared to shed some locks if you're getting too much vitamin A or not enough protein. Well, no. Paggamot sa cancer. Ang chemotherapy at radiation therapy, ang dalawa sa pinakamalawak na ginagamit na mga therapy, ay maaaring makapinsala sa iyong buho. Sa kanilang pagsisikap na patayin ang mga selula ng cancer, parehong maaaring makapinsala sa mga follicle ng buhok at mag-trigger ng dramatikong pagkawala ng buhok. Ngunit ang pinsala ay halos palaging panandalian. Kapag natapos na ang iyong paggamot, karaniwang tumutubo ang buhok. Sham, sobrang stress. Ang mataas na antas ng pisikal o emosyonal na stress ay maaaring magdulot sa iyo na biglang malaglag ang napakaraming buhok. Kasama sa mga halimbawa ang malubhang sakit o malaking operasyon. Trauma na kinasasangkutan ng pagkawala ng dugo. Malubhang emosyonal na pagkabalisa. Ang proseso ay maaaring tumagal ng 6 hanggang 8 buwan. Sampu mga masikip na hairstyles. Ito ay hindi gawa-gawa, ang pagsusuot ng cornrows o masikip na nakapusod ay maaaring makairita sa iyong anit at maging sanhi ng pagkalagas ng buhok. Ang parehong napupunta para sa paggamit ng mga masikip na roller. Hayaan ang iyong buhok, at dapat itong lumaki ng normal. Magkaroon ng kamalaya na ang pangmatagalang paggamit ng mga istilong ito ay maaaring makapinsala sa iyong anit at humantong sa permanenteng pagkawala ng buhok. Tabing isa hindi ka nakakakuha ng sapat na protina. Ang isang katawan na mababa sa protina ay nakakahanap ng paraan upang makatipid kung saan ito magagawa, at kabilang dito ang pagpapahinto sa paglaki ng buhok. Mga dalawa hanggang tatlong buwan pagkatapos nito, ang buhok ay nagsisimulang malaglag. Ang pagdaragdag ng mas maraming karne, itlog, isda, mani, buto, at beans sa iyong mga pagkain ay maaaring magpak ng mas maraming protina sa iyong jeta. Paninigarilyo Ang iyong buhok ay hindi imyon sa pinsala na maaaring idulot ng paninigarilyo. Ang mga lason sa usok ng sigarilyo ay maaaring makagulo sa iyong mga follicle ng buhok at pigilan ang buhok na tumubo at manatili sa iyong ulo. Dumadaan ka sa menopause. Ang paglilipat ng mga hormone nito ay maaaring magrampa up sa paglalagas. Dapat itong mawala pagkatapos ng humigit kumulang anim na buwan. Ngunit kung napansin mong lumalawak ang iyong bahagi, o pagkalagas ng buhok sa tuktok at korona ng iyong ulo, makipag-usap sa iyong doktor. Maaaring mayroon kang babaeng pattern ng pagkawala ng buhok, na maaaring gamutin. At panghuli, mayroon kang eating disorder. Ang parehong anoreksya o pagkain ng hindi sapat at bulimia o pagsusuka pagkatapos ng kumain, ay maaaring magpalagas ng iyong buhok, dahil ang iyong katawan ay hindi nakakakuha ng mga sustansya na kailangan nito upang lumaki at mapanatili ang malusog na buhok. Ito ay mga sakit sa pag-iisip. Kailangan silang tretuhin ng isang pangkat ng mga profesional sa kalusugan ng isip, mga dietitian, at iba pang mga medikal na espesyalista. Una, mga problema sa thyroid. 2. Polycystic ovary syndrome. Pangatlo, alopecia areata. Apat, ringworm. Lima, panganganak. Anim, pag-inom ng pills. Pito, mga crash diet. Walo, paggamot sa cancer. Sham, sobrang stress. Sampu, mga masikip na hairstyles. Tabing hindi ka nakakakuha ng sapat na protina paninigarilyo, umadaan ka sa menopause, ang, at pangguli, mayroon kang eating disorder. Ang parehong anorexia o pagkain ng hindi sapat at bulimia o pagsusuka pagkatapos ng kumain, ay maaaring magpalagas ng iyong buhok, dahil lang yung katawan ay hindi nakakakuha ng mga sustansya na kailangan nito upang lumaki at mapanatili ang malusog na buhok. Ito ay mga sakit sa pag-iisip. Kailangan silang tretuhin ng isang pangkat ng mga profesional sa kalusugan ng isip, mga dietitian, at iba pang mga medikal na espesyalista.